Ayun po, biyahe na kami. Dito na kami sa area. Hello ka sa vlog ko. Salamat. Alright. Sino lang dito? Sagbot. Pwede sagbot. Ano kaya dito? Kanin. Bangin mo na ito. Ay ka sa vlog ko pag cellphone. Ay mababa. Wawa. Pag group GoPro. Pag GoPro. Hi, pag cellphone. Anjusan. Atin po mga par. Atin nga. First time na lang makapunta. Hindi ano pala ni Sunny. Makapunta dito sa bayan na tinitiran ko. Si Karot nakapunta na yan. At pupunta kami dun sa Iriga. Abangan nyo na lang kung ano yung gagawin namin. Tapos dapat magmumotor kami kaso kulang sa helmet. Kulang yung helmet namin na dala. Sabi ko mag-ban na lang kami. At hiramin ko muna itong ban nila biyanan. Start ko muna. Kasi matagal itong na-stock. At ayun po, salamat sa pa-food trip ni Kuyang hindi nagpapakilala. Start na. Ito yung sabi ni Karot. Karot, ano na lang tayo, magkanting. Pero titry naman natin na kumain sa sa masarap na pagkain, yung kinakainan na mamayaman, mga pera. Sabi ni Tol Karot, magkantin na lang tayo. Itry naman natin maging sosyal, paminsan-minsan. Maging feeling. Try naman natin na maging sosyal paminsan-minsan. Amoy! Ayan po, let's G na kami. At yun muli, maraming salamat kay Kuyang hindi nagpapakilala sa pa-food trip sa amin. At gagasan ko na lang itong sasakyan. Mali, iniram ko lang ito sa kanila. Pinaalam ko sa asawa ko kasi di naman sa atin to. Pero ako nagdadrive nito, kami gumagamit. Kubaw. Sino sa harap? Yung dalawa. Matigas tol. Kubaw. Check muna natin yung gulong. Okay kasi stock to eh. Berang magamit. Okay. Moy! Wala, ngalakal. Ano? Ready na? Ready na? Ready na? Ready na. Go! Let's go! Takbo! Po, dito na kami sa malapit Santo Domingo. At nag-shortcut lang tayo. Panoorin nyo na lang po sa vlog ng dalawa. Karot. Nahihilo na. Lola. Sunny. Abangan nyo. Mag-abang na lang po kayo sa kaganapan kung ano yung gagawin naming vlog. Abangan nyo sa sa Iriga. Punta dyan ang mga sikat kung magpapicture. Magpapicture kayo, punta kami dyan. Team Pahaway nasa Iriga. Abangan nyo ng mga viewers sa Iriga. Mga personal nyo yung mga vlogger. Ito yung mga Team Pahaway kayo nagagala. Kung saan saan ang iba. Ang iba Kaya, saan.
Sabi ni Karot, minsan lang tayo maging Letter is. is. Social. Pag pinagsabay pa ang letter P tapos letter S. Ay manupit, pitingon, sosyal. Ayos. Yan, Santo Domingo. Malapit na sentro. Dito? Ako dito kami sa Iriga. Nagpalupad grabe. At sakto na ban namin dinala kasi maulan nga. Ayan, umuulan na sa bukid ng Iriga. Motor tayo, basa. Basa. Kung nakamotor, basa. At yung muli, maraming salamat kay Kuyang na di nagpapakilala sa pa-food trip. At paminsan-minsan ay kumbaga nakakagala rin yung team. Basta yun, salamat. At dito na tayo sa sa food tripan. Sana bukas. Yun, bukas. Saan? Ayan. Ay, ito? Oo. Hanap tayo ng parking. Saan ka makakakuha ng parking? Yung kinakain kita. Kapatong sa lamisa. Hilaw pa pala. May tugtog. May dalawa. Ayaw sila pag sa kilo. Oo. Ano? Luto na tayo. Tapos, luto pa tayo. Los. Lugaw. Kala ni Tilo. Right. Ayun po, biyahe na kami. Dito na kami sa area. Hello ka sa vlog ko. Salamat. Ay ka sa vlog ko pag cellphone. Ay mababa. Wawa. Pag GoPro. Pag GoPro. Ay, pag cellphone. And Yusan. Luoy kayo. Kaya pag nagka-cellphone ako nagbulag. University of St. Anthony. Pag nanood ako ng mga bayan. Uwian na. At ayun po, enjoy. At muli, maraming salamat kay Kuya na din nagpapakilala sa nyo, pa-food trip sa amin. Nagpusog at naka-experience sa ibang pagkain. Hello! No, experience ayos? Ayos. Solve. Solve. Tol. Ayos tol? Oh, grabe. Ngayon lang tayo Tara. kain ng ganun. Salamat kay sir na hindi na Oo. kilala. Ngayon lang tayo nakakain na ngayon lang tayo nakakain na ganun na na hindi pwedeng uuwi hanggat hindi busog. Uuwi ko to, mababayad ka pa 300. Pag may tira, kaya kailangan ubusin talaga. Oo. Kung ano yung kinuha mo, dapat kailangan ubusin. Bakit tama naman? Oo. Para di masasayang. Oo. Tama yun. Oy, yun mo, bagay. Ayun mo. Dati na binigyan ko ng sticker yun. Oh. Dapat sabihan mo, dapat Oo. sinabihan mo na lang para Uwi na at papunta na kaming Bato. ano ito, sakto ito ng bato? Dula. Ha? Dula. Ito ba? Dula ito dito, dula? Nabuwa. Nabuwa ka? Ah, saan ko naman nabuwa? Doon sa may kanto, yun yung papasok, yun yung bato. Ah. Ganun pala yun. Ang mga balot oh.
Pakboy, nakita namin. Pakboy. Pakboy. Kasi Pakboy, narang kami. yung mga nagra-rise na ganyan, no? Pag nagsgrasya siguro kahit natilapo yan, hindi yan maano. Naka-complete gear yan. Di ba si Pakboy? Dating kinakasama yan eh. Ano yung babae na yun? Zero white. Oo, si Boy. Oo. Taga dito pala yun. Hindi, nagra-rise. Rides. Taga saan yun? Manila. Bulacan ata yan sila eh. Ha? Bulacan ata yan sila. Pwede. Doon ba yan sa Timbog? Oo, Tim. Ayan, traffic dito sa may ginagawang kalsada. Papunta na tong bato.